Mylene. Oo, Ito na. Mylene. Ito na sila. Ito na. Hello. Parang walang 7 ang participant. Labas na Si Jason nag-message po, hindi daw makakarating kasi may trabaho daw. Humabol na lang kayo. Sabi malilate daw siya or absent kasi Malilate. daw. Oo. Kung humabol na lang siya. Sabi kong gano'n. Ibigay ko na lang din yung para may mapag-aralan siya. Oo. Sorry po. Asan kaya sila? Walang Hello po. Kumusta? Hello po. Okay lang. Oh, congratulations. Alam niyo yung quiz ninyo ngayon, pinadalian ko na lang para lahat makapasa. para makabawi sa para sa first quiz ninyo. Kasi kung ano yung total nyo sa lahat ng quiz, quiz. So, gusto ko lahat, maganda yung performance. At saka, merong may mga dito na maganda yung grades nila, konti lang ang mistake nila, pero meron din yung alanganin. Pero, anong pangalan nito? Gusto kong bumawi kayo ngayon. Ang examination ninyo, enumeration, at least andyan na sa mismong book ninyo na pwede na makita. At saka, anong pangalan nito? Madali lang ngayon. Kasi yung mga ibang student ko, bumawi din sila doon sa part 2 ng communicable. Saglit po. May kukunin lang ako. O sige lang. Ba't wala? Wala pa sila? Kulang pa. Bali, 1, 2, 3, 4, 5. Si Malin, wala pa, Sana mag-pop Nandiyan up na po. Oo. Nandiyan na si Malin. Andyan na. Si Ate Romilet. Andyan. Si Sarah, wala pa. Si Sarah, wala pa. Oo, si Sarah. Si Frank, siya. Si Rochelle, andyan na. Si Rochelle, nandiyan na si Rochelle. Si Annie. Si Annie. Nandiyan na si Annie. Dito po. Oo, andyan na si Annie. Oo. Si Anita. Si ate. Okay. Si Anita. Nandiyan na rin. Andyan na rin. O sige, ko lang muna yung pagkaaralan natin. I-type ko lang. Baka may Portuguese. Naka-on na. Hindi pwede malakihan. Ang topic natin ngayon po, bed making. Making bed for the patient. Kasi ito yung number 1 na ginagawa natin sa hospital. Pwede na kaya natin simulan, te? Pwede na. Anyway naman, meron kayo dito mamaya. I-send ko na lang, basahin na lang ninyo. Bali, sisend nyo na rin po yan sa amin. I-send ko na lang din. Okay. Oo, mamaya pagka natapos natin. Pero bago tayo magsimula, mag-pray muna tayo. Okay lang? Okay. Our Heavenly Father, we thank you so much for this moment, O Lord, that andito naman po kami ng mga learners ko. Lord, I pray, Lord, that ibigay mo po sa kanila ang dapat nilang malaman, Panginoon. Tulungan mo po ako na i-convey yung mga topics po, Lord, na sana maintindihan nila, Panginoon. And I pray, Lord, na matatandaan nila when they do their job already as a nursing aid doctor, nursing aid. And I pray, Lord, that yung mga taong wala pa ngayon, Lord, protektahan mo rin po sila, makarating po sila dito sa aming online studies, O Lord God. I pray, Lord, also sa kanilang quiz ngayon, Lord, tulungan mo po sila, guide them the right answer, O Lord God, and protect them whatever.
We pray for the mga gadgets namin, Panginoon, ang environment namin, naway wala pong walang distractions, O Lord God, and help us, O Lord, to do all things, Lord, for your glory. We thank you so much in the mighty name of Jesus' name. Sige po, sige po. Really, abutan ako sa band paper. Now, our topic for today is bed making. Bed making. Oh, ba't hindi na siya? Ba't hindi siya matransfer? Hindi siya matransfer. Sandali lang po, ma'am, ha? Sige Hindi lang. siya matransfer. Di ba hapon nanood sila? Ay, naku. Baka daw, Teacher Glo, baka hindi daw makahabol si Si Frank? si Sarah. Ay, si Sarah. Sarah, Kasi pagka Kasi meron daw emergency. Sige po. In case na ibigyan ko na lang din siya ng anong pangalan nito, yung pag-aaralan niya. Pwede na lang magsabay sila ni Jason in case Ni na hindi Jason. makarating. Sabay na lang sila ni Jason. Sabay na sila. Sige po. Our topic for today is making beds for the patient. Ang main object po natin at the end of the class, the student will be able to define bed making po. You will able to demonstrate and perform the various method of preparing patient bed. At saka you will be able to know the principle and purpose of bed making. You can state the article used for bed making. So ang pinaka-objective po natin, alam po natin gawin yung bed making, pwede natin i-demonstrate, pwede natin gawin na ng different types of bed making. At saka kung ano ba ang purpose ng bed making, at saka yung mga different articles, alam natin kung para saan po gagamitin ito. Actually, ang bed making, ang hospital bed na sinasabi is a piece of equipment most frequently used by hospitalized patients. Hospital bed are also found in long-term. It is a care facility as well as patient home. The ideal hospital bed should be selected for its impact on patient performance, safety, medical condition, ability to change position. Actually, ang hospital bed, iyon yung place ng pasyente para ma-receive nila yung treatment nila, where they will have a comfort, when they will have a rest and relaxation. So, ginagawa natin yung bed making para sa mga pasyente. Ganito po yung klase ng bed making sa hospital. Actually, ito bare pa lang siya. We will have to put all the linens, kung ano yung mga kailangan para sa pasyente. Now, ang purpose po ng bed making is to provide clean, safe, and comfortable bed for the patient to put to sleep. Actually, ito ginagawa natin para ito ay maging malinis, safe sila, hindi sila masasaktan, at komportable sila para makatulog sila, makapagpahinga sila. Ito rin ay ginagawa natin to reduce the risk of infection by maintaining clean environment. We should provide for the patient cleanliness, clean bed making, because it andun na sila sa hospital, there is always a risk for infection. So, para maiwasan natin for infection, dapat yung environment ng pasyente, especially yung bed niya, it should be clean. At saka yung bedside niya, it should be clean also. Number 3 is to provide to prevent a bed sore by ensuring that there is no wrinkles to cause pressure point.
Dapat po yung bed ng pasyente, yung straight po siya. Kasi if there is any wrinkle, gusot-gusot po siya, ang mangyayari niyan, nagkakaroon ng yung mark sa natin. So, pagtagal niyan, nagiging brown pa lang siya. Pagtagal, nagiging dark na siya until nagiging na siya, bed sore. So, yun ang iniiwasan natin sa pasyente sa bed making. If you have a very good bed making, nakagawa ka ng magandang bed, maiiwasan mo yung bed sore. And if you have a good nursing service sa pasyente, by turning the patient side to side, may iwasan mo rin yung bed sore na sinasabi. Yung itagilid mo siya every 2 hours, yun ay magandang bagay para maiwasan din yung bed sore. Also, bed making economize time, material, and energy. And kasi once na may bed making ka, marunong kang mag-bed making, at saka mabilis ka na, at saka hindi na magastos. Magastos in term na yung palit ng bed linen, ng mga blankets, ganon. So, yung mga materials mo, mayat-maya palit ka ng palit. Pero pag maganda yung pagkagawa mo ng bed making mo, hindi ka mapapagod, hindi ka magiging exhausted kasi once a day ka lang palit. Pero pag hindi maayos yung mo, gusot-gusot, hindi magmamaterialize yung mo, palit ka ng palit, magastos. So, to observe the patient and to prevent complication. Yung bed ng pasyente, it is the way na ma-observe natin yung pasyente kung ba siya, kalmado ba siya, or the patient is in distress, or the patient is in pain, or the patient ba yung hindi siya nakakatulog, irritable, ganon. So, it's in the bed where you can observe the patient, and you could also prevent any complication. Doon mo makikita yung pasyente kung kailangan niya ng care mo kasi, or treatment. Kasi if you have a good bed making, marirelax ang pasyente sa iyo at makakatulog yung pasyente sa iyo at mabilis gumaling yung pasyente. Naintindihan po? Yes po, ma'am. Opo. Yes. And then, ma'am, dito po tayo sa principle po ng bed making. Ito po, barrier nursing is to prevent cross-infection. Meaning to say, dun sa mismong bed ng pasyente, may mga microorganism found everywhere. It's on the skin of the patient, it's on the article used by the patient, it's in the environment. So the nurse take care to prevent the transference of microorganism from the source to the host. Tayong mga nurse, dapat ma-prevent natin ang transfer ng microorganism sa pinanggagalingan niya at kung yung mismong meron ng microorganism. It may be direct or indirect contact or prevent multiplication of microorganism. So, number 1 principles kasi yan, dapat yung bed making natin, it's free from cross-infection. We could prevent yung transference niya from host, tapos sa mga visitors, and even as if we will not be careful, sabi nga direct and indirect contact, ang niya is cross-infection na. Number 2, a safe and comfortable bed will ensure rest, sleep, and prevent several complications in bedridden patient. Example, the patient is having a bed sore or foot drop. Eto naman, ang bed kasi kailangan comfortable yung pasyente mo at na-encourage mo siya na makatulog siya at saka nakakapagpahinga siya. You could prevent also by doing having a good bed making complication katulad ng mga bed sore na katulad ng mga bedridden or yung mga comatose patient or yung mga kasi dahil sa tagal na nilang nakahiga sa kama, mainit na yung likod nila. Since na mainit na yung likod nila, ang nagkakaroon ng lalo na yung mga pressure point niya, yung mga
sa may paa natin. Di ba pag nakahiga kang gano'n, nakatiin yung paa mo, tapos yung sacrum mo, yung sa may balakang mo, yun ang kadalasan ng merong bed sore. So, para maiwasan natin yun, dapat ang pasyente natin, ma-ensure natin na may rest sila, may sleep, at saka ma-prevent yung complication. And having a good bed making, meron kang good body mechanics. Body mechanics, ibig sabihin, ma-maintain mo yung body alignment mo, na hindi ka kuba-kuba, hindi ka yung, anong pangalan nito? Hindi yung posture ka pa rin, at saka hindi ka madaling kasi if having a good principle of body alignment, prevent na yung fatigue. Kasi nakakapagod kaya yung magpalit ng bed na ilan ng pasyente. And number 4, systematic ways of functioning can save time, energy, and material. Ano ba yung maingay? Nga maingay? Ay, maingay. Hello. Ano yun? Hello po. Wala na po. Okay. Kaya yun. Okay. Okay po. Thank you. Akala ko sa classmate. Hindi po, ma'am. Sige. Sabi nila, ang systematic way of functioning save time, energy, and materials. Katulad ng sinabi ko kanina, ang isang principles ng ang pag-aano ay may systematic way of may method kung paano ka gumawa ng bed making that can save time, energy, and material. So when you do your bed making, it should be mag-start ka sa right or mag-start ka sa left, one area at a time, tapos saka kalilipat sa kabila. At saka bago ka kunin mo na lahat ng mga materials mo bago ka pumunta sa pasyente, and then i-orient mo rin yung pasyente. You have to greet the patient and then ask them that you will change the linen, ganon. Para ma-save yung time mo, energy, at saka yung material. Kasi kunwari, pumunta ka doon, isa-isa yung kinuha mo, balik ka na naman, nakakapagod kaya yun. Kaya kunin mo na lahat para matapos systematic yung And number 5, make all beds in nursing unit like uniformity in appearance. Lahat ng paggawa mo ng bed making, dapat pare-pareho. Hindi yung doon sa meron magandang pagkagawa mo. Kasi meron tayong method paggawa ng bed making. Dapat pare-pareho ng it's all white. Hindi yung mga technicolor, ganon. Or it's depende rin kasi sa bed making na gagawin mo. Dapat uniform sila in appearance. Na principle of body mechanics also, you have to maintain good body alignment. Having a good body alignment, mas smart kang tignan, hindi ka madaling mapagod. At the same time po, kasi kung parati mo ginagamit, parati kang kuba, na-deform yung structure ng body alignment. Nakukuba tayo. So, at least pagka na-maintain yung body alignment natin. Mamaya meron po tayong video na ipapakita ko sa inyo po. Use the large muscle of the body rather than small muscles. Pagkagamit ka ng pag mag-change ka ng bed making, dapat gamitin mo yung malaking muscles mo, hindi yung maliliit. Katulad ng dito yung hindi lang yung fingers mo ang gagawin mo, kundi yung buong braso mo. Kasi kung yung buong braso mo, mas madali mong magawa, maayos. Kung isang kamay mo lang o kamay mo lang mahirap ang mag-perform ng bed making. Ganun din yung sa paa. Dapat maganda yung paggawa mo, yung mga malaking muscles ang gamitin mo. Work smoothly and rhythmically. So dapat smoothly yung paggawa mo, hindi ka taranta, hindi ka cool ka lang, hindi ka alam mo yung sunod-sunod, at saka rhythmically.
push or pull rather than lift because it requires less effort. Pag magpapalit ka kasi, there is an occupied, just one moment. Sandali. Sandali lang po. Ang lamig dito sa inyo. Ano? Okay. Taras lang din. Ang lamig dito sa inyo, ate. Wala ka na? Wala. Binakasiyan ng show, my girl. Sorry. Okay. Sorry po, may patalastas po. Advertisement, Oo nga po eh. Saan na po tayo? Yung pong using your own Principle way. of body mechanics. Are you using your own Saan na pa? Yung number 3, Yung work push or smoothly. pull. Push or Push and pull pull. rather than you lift because it requires less effort. Kasi pag gumagawa ka ng bed, sometimes yung patient andoon. So mas maganda pag gagawa ka, ipupush mo lang yung mo kasi usually niro-roll mo lang yung may pasyente, yung kalahati kasi ginagawa mo na yung bed making. Sa kabila naman andun yung pasyente. So ang gagawin mo, ipupush mo lang siya, hindi mo i-relief yung pasyente. Kasi once na nilift mo yung pasyente, ang bigat kaya mapapagod ka. Papatagilid mo lang muna siya, parang ganon. Na lang muna siya. Saka mo siya, Tagilid. saka mo i-push yung yung pinaka cloth niya. Cloth niya. Number 4. Same din doon sa kabila. Oo, ganun din sa kabila. Kasi Kabila, okay. hindi nakakapagod. Nakakapagod kaya yung nilift mo siya, lalo mabibigat sila. Using your own weight to counteract the weight of an object decreases and strain. Pag ginamit mo yung your own weight na nakaka-counteract yung weight ng object na binubuhat mo or yung strain ba, yung effort mo. So, maganda yung kasunod lang sila kasi dyan. Using your own weight. Pag ginamit mo yung weight niya, na kung mas pag siya, karamihan kasi ng pasyente ngayon, ayaw nila yung inaabot nila yung kamay nila, tapos gusto nila ikaw ang mag-lift sa kanila. Ang ginagawa ko sabi ko, tumagilid ka na lang. At least pag kang tumagilid siya, doon mo na ginagawa, hindi siya mapapagod. Guidelines for bed making. Ang guidelines ng bed making, you have to wash thoroughly before and after handling the client's bed. Bed linen, which help to control nosocomial infection. Usually, bago ka pumunta sa pasyente, hugasan mo muna yung kamay mo before and after para maiwasan natin yung nosocomial infection. Usually, ang nosocomial infection, yun yung nakukuha sa mismong hospital. Gather all requirement linen and accessories before making the bed. Kunin na ninyo lahat ng mga requirements, lahat ng mga gagamitin sa mga bed making, yung mga blankets, yung mga linens, yung mga Macintosh, yung lahat ng mga kailangan niya, kidney basin, kung ano man yung what kind of bed making ang ipiperform mo. And then avoid shaking the linen to prevent the spread of microorganism and dust particle. Pag nag-change ka ng linen, huwag mo na siyang i-shake, huwag mo na siyang i-spread kasi na yun may mga madumi na yun, may microorganism, may mga dust. Dahan-dahan lang ang pagkuha, directly na yun sa mismong bag. Avoid placing linens clean or dirty to another patient bed. Once na may dala kang clean or dirty, dapat doon lang sa isang area mo. Huwag mong ilalagay yung doon sa kabilang bed ng pasyente. Nasa side lang ng patient yung mga linens niya. Don't place the dirty linen on the floor. Instead, put on a linen. Dapat pag natanggal mo na yung iput na agad-agad sa linen bag.
Diretso siya. Yeah, there are different kind of linens na gagamitin ninyo for different types of bed making. Number 1, meron po tayong blanket. Yung blanket is a large piece of cloth, often soft, woolen, and is used for warm as bed cover for the patient. And then meron kang top sheet. Yung top sheet naman is used to cover the patient to provide warmth and made of thick cotton thermal materials. And then, yung number 3 is cotton draw sheet, a piece of cloth is spread over the rubber sheet and is used to absorb moisture. Ito yung pinakaano niya. Ito yung blanket, ito yung sumunod. Ayun yung huling-huli na niya. And then, another one is a bottom sheet. Yung bottom sheet is used to cover the bed after the mattress cover. Yun po. And then, letter D, rubber sheet or Macintosh used to protect the bottom sheet from soil due to patient secretion and prevent patient from getting bed sore. Usually placed over the center of bottom sheet. Ito lang siya. Ito yung kulay pula. Ayan yung Macintosh. Kasi pag once na kunwari galing sila sa operating room or kaya meron silang sugat o kaya meron silang lalo nagtatai, any secretions, ganon. Eto, pine-prevent yung masoil yung nasa baba niya, yung bottom sheet niya. And then there are different types of bed making. The common types of bed making is occupied bed and unoccupied bed. Ito yung occupied bed is made when patient is not able or not permitting to get out of bed when the patient is already occupied in the bed. Ibig sabihin yung occupied bed, may pasyente na doon na nakahiga. Pwede siyang nakahiga, pwede siyang unconscious na talagang doon, not able to get out from the bed. Pwede rin yung mga patient na ambulatory, yung nakakatayo, gano'n, na na-occupied yun. Ito naman ang occupied bed is made when there is no patient confined on bed, while patient is in shower or sitting up in bed. Ibig sabihin, bed is made yung bed na, like for example, yung patient nag-shower siya o kaya pumunta siya sa ang pangalan nito, any diagnostic test or in sitting position, kumakain siya, na walang pasyente doon. Yun ang ibig sabihin ng unoccupied bed na gagawin mo. Madali lang gumawa ng unoccupied bed kasi walang istorbo, mabilis lang. Pero yung occupied bed, mahirap kasi may pasyente din doon. There are different types of occupied bed. Ayun yung open bed, top covers are folded back so the patient can easily get back into the bed and is prepare ambulatory patient. Yung open bed